welcome to my channel. Ayan, ito po tayo, nandito ulit tayo para gumawa ulit tayo ng ating pang-diet. Ayan, yung ating pang-detox again. So, ito ay 8 pirasong okra. Ito po ay ibababad natin sa tubig at araw-araw na inumin natin kasi lalo kung mataas ang iyong sugar, and then cholesterol, and then yung acid. So, ito po, ibababad lang po natin. Hindi naman ito mahirap inumin kasi malapot po ito. Tuloy-tuloy na ito, hindi naman maamoy, wala siyang amoy. Hindi katulad ng detox na unang ginawa ko na marami po sila, medyo mabaho po. Pero ito pong okra, hindi po. So, ngayon, pag ibabad lang po natin ito ng mga 1 hour, saka natin ay inumin. 1 baso po sa umaga, 1 baso po sa gabi at saka sa tanghali. Gawin niyo po ito guys para po sa bumaba yung cholesterol, acid at saka sugar. So ito 8 piraso. Gagawin lang po natin dito, hiwa-hiwain po natin guys. Ilalagay natin dito sa may tubig na isang pitchin. Ganyan lang. Sinare ko lang kasi ito din po ang pinapagawa sa akin ng doktor ko. Kasi sa ngayon po kasi ako ay nag-diet din. Meron akong mga mataas ang sugar at saka mataas ang acid and then cholesterol. So ito yung pinabababa namin ngayon. 4 months po ang gagawin yan. Pero ako kahit na hindi naman 4 months, dati ko na talagang ginagawa to noon pa. Yan. So ganyan lang guys ang gagawin natin ha. Gagawin yan, gayahin niyo po yan sa mga nahirapan na sa kanila paano mag-diet at paano pababain ang ating mga sugar and then cholesterol at saka acid natin. Kasi so mahirap ang inumin yan pero wala namang amoy, dire-diretso lang kasi malapot po yan pag nababad na po. Ito na po ang ating okra. Ayan. Juice na okra po yan. Yan po, ilalagay lang po natin ito sa rep. So sa lahat po ng mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, pwede pong mag-like and share and paki-hit the bell po hit the bell button po para sa updated po kayo sa ating mga videos na ka-upload. Thank you so much guys and God bless po.